ng mga nagbabagang balita. He's back! Governor El Rey Villaferte umupo na bilang bagong gobernador ng Kamsur. Bagong alkalde ng Pili Camarines Sur, itinutulak na maging lungsod ng bayan. At rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo, sasalubong sa mga motorista sa unang araw ng Hulyo. Magandang gabi, narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Sa isang makasaysayang seremonya nanumpa at umupo na bilang bagong gobernador ng Camarines Sur, si Governor El Rey Villaferte. Programa at plano ni Gov. El Rey sa kanyang pagbabalik gobernador. Alamin sa ulat ni Regine Bue. State your name. El Rey Villaferte. Having been elected to the position of the governor of the province of Camarines Sur, hereby solemnly swear hereby solemnly swear that I will well and faithfully discharge that I will well and faithfully discharge to the best of my ability to the best of my abilities the duties of the office upon which I am about to enter. That I will support and defend the Constitution of the Philippines. That I will defend and support the Constitution of the Republic of the Philippines. That I will bear true faith and allegiance to the same. That I will bear true faith and allegiance to the same. That I will obey the laws. That I will obey the laws. Legal orders. And decrees promulgated by the duly constituted authorities of the Republic of the Philippines. And decrees duly promulgated by the Republic of the Philippines. And that I impose this obligation upon myself. Voluntarily. Without mental reservation. Or purpose of evasion. So help me God. Formal lang nanumpa at umupo bilang bagong gobernador ng Camarines Sur si Governor El Rey Villaferte. Si Executive Judge Pablo Pormaran ang nag-administer ng panunumpa ni Governor El Rey Villaferte na ginanap sa Ferte Kamsur Sports Complex sa Kidlan, Pili, Camarines Sur. Inilatag ni Governor El Rey Villaferte ang kanyang mga plano at pagbabago na nakatuon sa pagbibigay ng maraming oportunidad para sa mga Camarinense at pati na rin sa buong rehiyon. Well, yung Uptown talaga ang flagship project. Inuumpisa na kakaroon ng hospital, terminal, call center, marami pang iba. May School of the Future na ongoing. Then yung coconut processing, fruits and vegetable processing. Lahat ng sinabi ko naman, hindi lang salita, lahat ongoing na yan. So tutuloy natin yan, bibilisan natin ang paggawa. I only have 3 years to prove to the people na kaya natin lahat. Well, tulong-tulungan, but sabi ko nga sa speech ko, dapat bilisan ang action. Kasi ang ekspektasyon ng tao, mapakataas. Ang kalaban na kahirapan, so dapat magkaisa tayo, labanan ng kahirapan. Paano? Turismo, hanapbuhay, trabaho, mas dagdag na scholar, mas maraming colleges, palusugin ng mga tao, napakaraming ginagawa na mas marami pang gagawin. Kasabay rin ng inaugurasyon ang mass oath-taking ng ilang mga opisyal sa lalawigan. Kabilang sa mga nanumpa, sina Congressman Terry Rido ng Bicol Saro Party List, 1st District Representative Huri Huribata, Vice Governor Sal Portuno Jr., 2nd District Representative Congressman Luigi Villaferte, at 5th District Representative Congressman Migs Villaferte. Ayon kay Congressman Luigi Villaferte, ipagpapatuloy niya ang mga nasimula ni Governor El Rey Villaferte na 3-termer congressman sa 2nd Distrito, lalo na para sa mga kabataan sa pamamagitan ng pagsulong ng mga batas na nakatuon sa kanilang kinabukasan. Papasalamat ako sa mga kaprobinsya ko, lalo-lalo na po sa 2nd Distrito sa tiwala na tinaupo sa kuya. Ang maasahan po ninda on a national level bilang salong Hoben na legislator, we will push for bills that will prepare the Philippines, the next generation of the Philippines for the future. Today, nag-file na po ako ng initial na 5 bills, national bills that are all focused on future-proofing the Philippines. And syempre sa localities po, sa 7 municipalities, ang maasahan po nila, dagos-dagos po ang paglibot ni Luigi, as in pagbisita sa barangay. That will be a priority of me na
gusto ko po talaga permi akong nakakauli sa CamSur, Segundo Distrito para mahiling ang mga pangangailangan ng mga taga Second District, and I assure them that we will continue to bolster the programs of Servicio Cafuerte to the far-flung barangays and municipalities in the Second District. Samantala, binigyan din naman ni Congressman Migs Villafuerte ang kanyang mga nagawa sa Rinconada area at ang patuloy na pagsulong ng mga infrastructure projects para sa ikabubuti hindi lang ng distrito kundi ng buong lalawigan. Una, maraming salamat sa mga supporters, salamat sa mga nagtitiwala. Asahan po ninyo na patuloy po nating gagalingan, sisipagan, lalong-lalo na marami po tayong mga pangarap, vision para sa Rinconada area. From bypass roads to boulevards, of course sa mga FMR, tabang sa Parauma, tabang sa edukasyon, tabang sa turismo at marami pang iba. Lahat po yan, iisa-isahin natin nang sa ganun mangyari. Buong pusong iaalay ng pamilyang Villafuerte ang kanilang panunungkulan para sa kabutihan ng mga konstituentes ng Camarines Sur. Samantala, sa unang mga araw ng pag-upo ni Governor Elre Villafuerte, pupulungin ito ang mga department heads at local officials upang alamin ang mga suportang kailangan at para matuwid ang direksyon ng pamahalaang panlalawigan patungo sa maayos, transparent at progresibong pamamahala. Nag-governor naman po tayo, so alam naman natin ang gagawin natin. Ang unang gagawin natin, isi-set yung direksyon sa department heads, ano bang priority natin in the next 100 days, in the next 3 years. Nalatag ko na yan last week, hindi pa ako nakaupo. So lalo nating ilalatag dyan. Then imi-meeting natin ng mga local officials. Ano ba ang prioridad sa barangay, sa bayan nyo? Ano naman ang iaambag ng probinsya, ano man ang imaambag ng munisipyo. Kasi gusto ko lang ipaabot, while ang probinsya is 100% committed, may pondo naman rin ng munisipyo, barangay. So dapat mag-ambag ang bayan, barangay, probinsya para mas maraming project. Ang buong Team 1 CamSur sa pamumuno ni Governor Elre Villafuerte, iisa lamang ang hangarin, ang mas maunlad na Camarines Sur para sa lahat. Together, let's dream bigger. In governance, dreams shape our strategies. And as I always say, dreaming big isn't enough. We must act bigger. Let this new term be defined not by my return, but by our collective rise. I want everyone in CamSur to say, here we can dream, here we can succeed. So I ask all of you, join me. Let's move CamSur forward to greater heights. Regine Boy, CSN. Mula sa pagiging first-class municipality, itinutulak ni Mayor Marivic Solano na maging lungsod ang pili na capital town ng Camarines Sur. Narito ang ulat ni Darlene Lastrullo. Naniniwala ang bagong alkalde ng bayan ng Pili, Camarines Sur na si Mayor Marivic Solano na panahon na upang kilalanin ng Pili bilang susunod na big city sa probinsya. Ayon sa kanya, patuloy na umuunlad ang bayan na ngayon ay may tinatayang populasyong 109,000 at handa na itong makipagsabayan sa ibang syudad sa rehiyon. Kasalukuyang first-class municipality ang Pili na malaki umano ang potensyal dahil sa malaking land area nito para sa business districts kung ikukumpara sa iba pang lungsod sa rehiyon. Tama lang kasi po ang populasyon Taguigdeo, sabi ko nga nasa 109,000 na ang populasyon. So talagang kayang-kaya na ang income pa. Ang IRATA is almost 423 million na po. Na sa pagtatarbangan kan mga taga-Pili, maabot ko din po na maging syudad ang Banwaan na Pili. Buo rin ang paniniwala at bisyon ni Governor Elre Villafuerte na kayang makipagsabayan ng Pili sa iba pang lungsod sa Kabikulan dahil sa itinatayong CamSur Uptown na tinaguri ang Global City of the South kung saan magiging sentro ito ng trabaho, edukasyon, turismo at negosyo na magdadala ng maraming oportunidad mula sa mga residente sa loob at labas ng Camarines Sur. CamSur Uptown sa Pili so inuumpisa na yan. Expect natin in 5 to 10 years talagang full na yan, matatapos yan. Inuumpisa na actually ngayon, nandun na yung Kapitolyo, School of the Arts and Culture, Smart School Building, yung entrance na 80 meters ginagawa na. So, kung gumagawa ka naman ng syudad, di naman talaga matatapos in 1, 2, 3 years. Pero importante na umpisahan at in the next 6 to 12 months, ang tao pwede nang bumisita dyan.
Maliban sa pagiging lungsod ng Pili, isa pa sa mga pangunahing layunin ng kanyang administrasyon ay ang pagtatayo ng sariling ospital sa bayan. Aniya, napapanahon na ito upang hindi na kailangan bumiyahe papatungong Naga ang mga residente kapag may emergency o kailangan ng medikal na atensyon. Talaga po ang pinaka-objective ka na sa Pili dapat igwana kita nga hospital. Dakul na mga constituentes ta ang nangangaipo para di na mapanaga yaon na digdi sa Pili. So iyan ang pinaka-importante. Bukod sa ospital, nais din ni Mayor Solano na magkaroon ng maayos at sentralisadong terminal sa bayan upang higit pang mapabuti ang sistema ng transportasyon, lalo't patuloy ang pagdagsa ng mga tao at sasakyan. Tututukan din ito ang sitwasyon ng trapiko lalo na sa kasentruhan ng bayan. Taos-pusong nagpasalamat si Mayor Solano sa lahat ng sumusuporta sa kanyang mga proyekto at adhikain, lalo na sa pamahalaang panlalawigan na patuloy na tumutulong sa pag-unlad ng Pili. Darlene Lastrulio, CSN. Sa ibang balita, 3 ang sugatan matapos salpukin ng isang wing van truck ang isang nakaintong van sa Bato, Camarines Sur. Driver ng truck nawalan umano ng kontrol. Narito ang ulat ni Eli Balbin. Isa-isang binaba ang mga sakay ng van na ito sa kahabaan ng daang Maharlika Highway, Barangay San Miguel, Bato, Camarines Sur. Ang van kasi sinalpok ng isang wing van truck hapon nitong Linggo, June 29. Halos wasak ang unahang bahagi ng van dahil sa lakas ng impact ng pagkakabangga rito. Ayon sa saksi at uploader ng video na si Marvin Caraballo, may kabilisan ng takbo ng truck dahilan upang mabangga ang nakaparadang van. Ang nangyari, yung truck na nasa likod niya nga amang bilis. Tapos nakita ko, papapunta dito sa amin. Babanggay nga talaga kami. Ginawing yung van yung driver nung van, papuntang gilid. Kasi nakapark naman siya sa gilid eh. Biglang lumusot na lang yung truck papunta sa amin. Buti nga nakatakbo kami. Tsaka yung may-ari nung van, naka pa sa likod, nakapunta. Kaya yung mga paserong sumasakay sa likod, nadaos-dos, natulak nung truck papunta dito sa may release. 3 sa 12 pasahero ng van ang sugatan sa aksidente. Sa investigasyon ng Bato Police, nawalan umano ng preno ang truck dahilan upang bumangga ito sa nakahintong van. Mula pa umanong Metro Manila ang truck at patungo sa ng Legazpi Albay habang galing naman ng Piudoran ang van at patungo naman ng Bulacan. Accordingly po, nawalan po ng preno po itong Isuzu wing van truck po. Yun po yung sabi po ng driver, kumbaga mechanical failure po, doon po tayo nagpasa. Itong Isuzu wing van truck po, nabangga niya po yung Nissan van na nakapark po doon sa may Dilima Pasalubong Center. May laman pong 12 passengers yung van at yung na-injured po doon sa 3 po. Kasi accordingly, yung pinto nung van is tumama pa dun sa right door nitong tractor truck nung nabangga siya nung Isuzu wing van truck. So meron pong 3 injured at dinala po sila sa Nabwa po sa Medical Mission Group Hospital po. Paulit-ulit na paalala ng mga otoridad sa mga motorista. Panawagan po natin sa ating mga nagbabiyahe po, whether mga passenger or mga truck po, paki-insure po ng nasa top condition yung ating mga sasakyan. Yun na lang pong acronym natin na blue baggage, yung nandun na po yung especially po brake, pakiayos po ng mga sasakyan po natin para hindi po tayo nagkakos ng mga aksidente po. Eli Balbin, CSN. Problema sa supply ng tubig ang isa sa mga tututukan ng bagong alkalde ng Gainza, Camarines Sur. Mayor Gontang may panawagan sa management ng MNWD. Narito ang ulat. Masolusyonan ng problema sa tubig, ito ang isa sa mga tututukan ng bagong alkalde ng Gainza, Camarines Sur na si Mayor Glenn Romeo Gontang. Ginawa ni Mayor Gontang ang pahayag sa ginanap na oath-taking ceremony ng mga bagong halal na opisyal sa Gainza na dinaluhan ni Congressman Vincenzo Renato Luigi Villafuerte ng ika-2 distrito. Incoming or outgoing Vice Mayor and incoming Mayor-elect, siyempre, yaon man po ang pamilya Gontang. Aram ko man, kung ako, nung naging governor ako, proud na proud ang papa ko na naging gobernador ako. Alam ko man, Mayor Glenn, proud na proud ang iyong father, ang iyong pamilya, na napadagos mo ang kanyang legasiya, maging alkalde bilang ama
ng Banwaan kan Gainsa. Kaya mga taga Gainsa, mga citizens of Gainsa, salamat sa tiwala at suporta. Asahan po nito, ipapadagos po natin. Magtatrabaho po ang Team 1 Gainsa, magtatrabaho po si Governor Congressman Luigi, magtatrabaho po si Governor Congressman El Rey Villafuerte for a better and brighter Gainsa. Diyos mabalos po sa inyo kabos, mabuhay ang Banwaan kan Gainsa. Binigyang diin ni Mayor Guntang ang matagal ng suliranin ng bayan sa supply ng malinis na tubig. Aniya, sa 8 barangay ng Gainsa, 3 lamang ang nakakakuha ng regular na supply mula sa Metropolitan Naga Water District o MNWD. Habang ang natitirang 5 ay umaasa pa rin sa mga water lorries ng LGU, MNWD at ng provincial government ng Camarines Sur para sa kanilang pang-araw-araw na tubig. Naman tayong 3 barangay na kumbaga ay nasusupply nila, pero yung 5 ay wala pa. Kasalukuyang 2 truck mula sa MNWD, 2 pribadong sasakyan lorries mula sa Kapitolyo ang ginagamit upang masuplayan ng mga residente. Isang kalagayang tinawag ni Mayor Guntang na hindi na nararapat sa panahon ngayon. Sabihin po yung bayan ng Gainsa ay umaasa doon sa mga lorry truck na ngayon po ang lorry truck ngayon ng bayan ng Gainsa 2, may 4 na pribado. At may pumapasok pong MWD na mga trucks na nag-i-inject. Nananawagan ng alkalde sa MNWD na magsagawa ng agarang pagsusuri sa kasalukuyang pipeline system sa bayan upang matukoy ang mga kakulangan at agad itong maisaayos. Ayon kay Mayor Guntang, ang pagkakaroon ng maayos, sapat at tuloy-tuloy na supply ng tubig ay isa sa mga pangunahing layunin ng kanyang administrasyon. Bukod sa isyu ng tubig, inilahad rin ng bagong alkalde ang iba pa niyang mga plano para sa bayan gaya ng pagpapalawak ng mga kalsada, pag-akit ng mga namumuhunan at pagpapaunlad ng lokal na ekonomiya. Sa tulong umano ng pamahalaang panlalawigan at mga kaalyadong lider gaya ni Governor El Rey Villafuerte at Congressman Luigi Villafuerte, umaasa si Mayor Guntang na maisusulong ang isang mas progresibong Gainsa. Darlene Lastrulio, CSN. Historic para sa bayan ng Milaor, Camarines Sur ang pagupo ng bagong mayor ng bayan na si Alcalde Bing Iyuste. Mga plano ni Iyuste sa Milaor, alamin sa ulat ni John Amador. Kabi-kabilang oath-taking ceremony ang dinadaluhan ng nagbabalik gobernador ng Camarines Sur na si Governor El Rey Villafuerte. Subalit sinikap nito makadalo sa seremonya para sa kauna-unahang babae at pinakabatang naging alkalde sa bayan ng Milaor, Camarines Sur. Importante para sa akin yung presensya nila at napakalaki ng puso ko ngayong gabi dahil ginawa ng paraan ni Governor El Rey Villafuerte na makarating sa mismong gabi po ng aking oath-taking. Kaya po mula po sa aking puso, Governor El Rey Villafuerte, Congressman Luigi Villafuerte, alam ko gustong-gusto nyo makarating. Lagi mo sa akin sinasabi na gusto mong makapunta, pero alam ko marami schedule. Maraming salamat po. Excited tayo, hindi lang siya first woman, youngest. Talagang deserving, maigos, masipag. Excited po ako makatrabaho siya as mayor. Mayor Bing, Vice Mayor Abel, mga councilors. Milaor talaga. Lalo natin papagandahin. Marami na po tayong nagawang project, pero lalo po natin papagandahin, progresibo. Tutulungan natin ang senior citizen, kabataan, mga paraoma. Bagong tala sa kasaysayan ng Milaor ang pagiging pinakabata at unang babaeng alkalde sa bayan. Subalit ayon kay Mayora, malaki ang magiging pagbabago ng bayan sa panahon ng kanyang paninilbihan. Dahil first time na magkaroon po ng alkalde na babae ang bayan, for sure, malaking adjustment para sa lahat ito. Pero very challenging yung first 100 days ko. Pero I'll make sure, kilalang-kilala po ako ng mga taga-Milaor na hindi ako mahilig mangako, hindi rin ako mahilig magsalita. Bihirang-bihira ako magpa-interview, pero nakikita ng lahat kung ano yung mga ginagawa ko. Pinaparamdam natin. And first 100 days, sisiguraduhin ko po na unti-unti na pong magsisimula ang pagbabago sa bayan ng Milaor. Thank you so much po sa lahat po. Salamat po lalong-lalo na po sa mga kababayan ko, mga taga-Milaor, sa tiwala, pagmamahal at pagsugal dahil po nagtiwala kayo na kaya nating baguhin po ang sistema ng ating bayan. John Amador, CSN. Pinahahangin ng lugar sa Camarines Sur dahil sa pagulan. Sa Naga City, pinaha ang Central Business District 2, maging ang Panganiban Drive sa Naga City. Sa Iriga City naman, nalubog ang ilang sasakyan sa abot bewang na baha. Ayon sa Pag-asa Southern Luzon, trough ng low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility at Thunderstorms
ang sanhi ng pag-ulan na nagdulot ng pagbabaha. Sa Siruma, Camarines Sur, na-recover ang bangkay ng isang mangingisda mula sa Mercedes, Camarines Norte. Biktima hinihinalang nadula na sinasakyang bangka at nalunod. May ulat si Eli Balbin. Ito ang aktual na paghahanap ng mga mangingisda sa kapwa nilang mangingisda edad 37 anyos sa karagatan sakop ng Mercedes, Camarines Norte. Kwento ng asawa ng biktima, umaga nitong Sabado nang pumalaot ang kanyang asawa para mangisda, ngunit sa kasamaang palad ay hindi na ito nakauwi. Wala naman po siyang kininto. Yun, hinaharap niya po yung anak niya, tapos binati niya po kahapon ng happy birthday. Yun lang po. Pinagtimpla pa umano ng biktima ng kape ang kanyang kasamahan habang nasa laot. Ang kwento po nung pilot, yung mga tropa daw po tulog na. Tapos si Andy, tas yung pilot po, nagkikwentuhan. Ang sabi po nung asawa ko, pilot, ipagtitimpla kita ng kape, maluto ako ng kape. Kung saan po mapainit siya ng tubig. Pagbaba daw po dun, kasi lang po, yung dry van, tapos po yung mismong kitchen, yung lutuan, ay magkatabi lang. Nakasandig daw po dun yung pilot. Sabi, mayo pa daw pong nagbabalik na Andy, nahali mismo doon sa lutuan. Tapos sabi ni pilot, bakit daw po din nagiinit itong mismong plywood nang pinagsasandigan niya po. Kasi baga pag mga luto po, mainit naman. Tapos yun po, sabi nung pilot, ginising na po yung mga tropa. Pagising po sa tropa, pagtingin po, sinilas na lang po ang yaon. Hinihinalang nahulog sa bangka ang biktima hanggang sa ito ay malunod. Bandang alas 12 ng tanghali, June 29, nang matagpuan ang bangkay ng biktima sa Barangay Botawanan, Siruma, Camarines Sur, na agad na kinilala at kinumpirma ng kanyang asawa. Kita ko nang nakasakay na si Andy sa bangka. Tapos dun sa brief, kasi po bawat malaot yan ako nabigay ng brief, sabi ko, asawa ko na yan kasi maroon ang brief na binigay ko. Binigay ko sa kanya maroon. Sabi ko kahit magtagilid yan o anuman, kilalang kilala ko ang asawa ko. Sabi ko asawa ko na yan. Sa ngayon, sinisikapan ng CSN na makapanayam ang Mercedes Police, ngunit hanggang ngayon ay hindi pa nagpapaunlak ng panayam. Hindi rin umano na iulat sa Coast Guard Camarines Sur ang insidente. Eli Balbin, CSN. Nagpapatuloy pa ang malalimang investigasyon ng Naga City Police sa pagkamatay ng isang 18 anyos na binata sa isang simbahan sa Naga City. May ulat si John Amador. Pagkatapos ng misa pasado alas 8 ng gabi nang umalingaw-ngaw sa loob mismo ng San Francisco Church sa Naga City ang isang putok ng baril. Ayon sa Facebook post si Father Xavier Amoroso, may dalawang babae na nagsisigaw. Nilapitan niya ito at nakita ang dugo ang 18 anyos na lalaki na nakahandusay. Napapayapa sana ng weekend natin dito sa Naga City. Nagkaroon po ng isang insidente kung saan isang binatilyo ang nagbaril sa kanyang sarili. Ito po ay matapos ang isinagawang huling misa ng araw ng linggo kung saan po dito sa San Francisco Church. Habang katatapos lamang ng misa ay nakarinig ng isang malakas na putok yung mga mass goers, and pagtingin nila dun sa pinanggalingan ng putok, nakahandusay na itong binatilyo na ito ay napag-alaman natin na ito ay isang 18 anyos, at base na din sa initial investigation, ito po ay taga Pasay City. May kaanak ang biktima sa Barangay Igualdad kung saan ito pansamantalang nanunuluyan sa di pa malamang dahilan kung bakit nagawa ito ng biktima. Isa sa tinututukan at iniimbestigahan ngayon ng PNP kung bakit at saan nakuha ng binata ang baril na ginamit niya. Malamang ay may pinagdadaanan siyang malaking problema o kaya depression. Subalit, since ito ay naging sensational dahil na din sa nature ng insidente at kung saan ito nangyari, so kailangan din natin ng malalimang investigasyon, lalo na kung saan nanggaling yung baril. Inaalam din po natin kung sino ang tunay na may-ari kasi po ito ay mayroong serial number. Ibig
ibig sabihin, nabili po ito ng igal. Posible umanong maharap sa kaso kung mapatunayan na may kapabayaan ang may-ari ng baril. Gayon pa man, ayon sa kapulisan, marami ang maaaring malapitan kung sakali man na mayroong problemang pinagdadaanan ang sinuman. Posible din. Ito naman ay posible siyang makasuhan pa rin under RA 18591 kasi lahat po ng gun owners ay may responsibilidad at obligasyon na pangalagaan ang pagtatago at pagtatabi ng mga baril. At naman sa mga kabataan na may pinagdadaanan lalo sa problema sa pag-aaral, sa pamilya, wala po tayong ibang lalapitan kundi ating kapamilya o kaya yung ating mga spiritual advisors. Huwag po tayong mag-alangan kasi sila po ang makatulong sa atin para sa ikaayos at ikalulutas ng ating problema. Jan Amador, CSN. Matapos ang magkasunod na araw na aumento sa langis nitong nakaraang linggo ay makakahinga ng malalim ang mga motorista dahil sa inaasahang rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo sa unang araw ng Hulyo. May ulat si Eli Balbin. Matapos ang dalawang magkasunod na araw na aumento sa produkto ng petrolyo nitong nakaraang linggo, may good news sa mga motorista dahil sa inaasahang rollback sa presyo ng langis sa unang linggo ng buwan ng Hulyo. Ayon sa ilang oil company, piso hanggang 80 sentimo kada litro ang ibababa para sa diesel at piso hanggang 40 sentimo kada litro para sa gasolina at 2 piso hanggang 20 sentimo kada litro para sa kerosene. Ayon sa mga motorista, malaking ginhawa ito para sa kanila lalo't magkasunod na araw nitong nagdaang linggo ang aumento sa langis. Ayon sa mga tsuper, magtuloy-tuloy na sana ang rollback para kahit papaano ay may kitain sila. Malaking tulong po yan sa amin na mga driver. Kasi mas maganda rin kasi alam mo ngayon, nahirap nga ng pumasada. Tapos buti nga may rollback na 2 piso, mas pabor sa amin yun. Para sa mga sir ng mga driver, dakulang tulong na po yan ang rollback. Dahil unang-una po sa ngunyan, lalong-lalong mayong ireskwela, maluya po ang pasahero. Kaya nahirapan yung mga nagkakayod kasi ang pasahero kakaunti. Kaya dakulang tabang sir ang rollback para sa mga driver. Ang pagtakya sa presyo ay resulta ng pagbaba ng presyo sa krudo sa world market. Ito ay magbibigay daan sa mas murang gasolina, diesel at kerosene na magagamit ng mamimili at mga negosyante. Ilang tsuper ang nanawagan sa mga kumpanya ng langis na ipatupad na ang tunay na presyo upang mas mapababa pa ang gastusin sa kanilang operasyon. Panawagan ko lang, dapat dagdagan man yung rollback kasi pag nag-increase, malaki. Pag nag-rollback, kakonti lang. Kaya sa mga may-ari ng malalaking kumpanya, dapat balanse po ang ang increase at saka rollback. Dapat naman sana ibalik na yung dating ng presyo ng langis dahil sa kagawa ng kahirapan ngayon ng pamamasada. O hirap na hirap nga tapos yung langis mahal. Sana naman ibalik na yung dati. Sana naman po na pwede mapapapa po yung presyo ng gasolina, diesel, namin lahat po. Ang pagbagsak ng presyo ng langis ay resulta ng pagbaba ng presyo ng pandaigdigang merkado matapos ang paghupa ng sigalot sa gitnang silangan. Eli Balbin, CSN. Nag-perform ang concert artist na overheat sa homecoming fan meet ng BINI sa Mall of Asia Arena nitong linggo. Hindi makapaniwala ang ska band Overheat na mula sa kalsada ay sa MOA na sila nag-perform. Taos puso ang pasasalamat ng concert artist sa fans ng Blooms, Vibe Station at supporters na nagsisilbing inspirasyon nila sa kanilang musika. Ang larawan ng grupo kasama ang Nations Girl Group nakakabalik lang sa bansa matapos ang kanilang BINIverse World Tour. At yan ang mga mainit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novelo. Diyos mabalos sa pagtitiwala.